Mga kabro, mga kabagis, si Krislord Hagibis po ito. Dito na naman tayo, maglilitsyon po tayo. Order nila ito sa okasyon, yung may kasalba. Ito sa Amerika ito. Tasty lechon. Yan, ito po yung mga ingredients. Alam na yun, yung basic ingredients po. Yung basic ingredients niya, kinuha ko na ito para hindi gaano makita yung kwan. Papasok po natin yan mamaya. Ito yung mga secret ingredients na ginagawa ko pag tuwing naglilitsyon po ako. Ito yan. Tapos magkakaiba ang kwan. Dami po akong nilalagay pag tuwing naglilitsyon po ako rito sa Amerika. Sa Pilipinas. Ganun. Tapos asin. Ayan po. Para kwan po kayo, ito maglilitsyon, buong baboy po ito. Yan. Hopefully na magustuhan nyo itong video na po ito, guide sa pagkuha ng lechon po. Yan. Please like, comment, and subscribe. Krislord Hagibis po, huwag nyo pong kalimutan. Yan. Ito po. Here, the salt here. Is the salt. Ito po salt doon. Ilagay po natin yung salt. Ito po gumawa ng lechon. Ito yung mga ingredients ko, mga secret ingredients. Right here. Ito po yung secret ingredients. Yan. It here. Isang binubuhos natin sa kuno. Yan, masarap na lechon. Po. Pagkasal talagang pag nag-order sila sa birthday talagang. Ganito po ako maglitsyon simula noon. Talagang marami akong nilalagay. Tapos ito yung pangatlo. Ito po. Yan. Here. Okay. Tatahin po natin yung mamaya. Nilagyan po na natin ng asin. Ito po yung pangatlong ingredients. Yan.
Tatay po tayo mamaya. Ayun. Krislord HAGIBIS po. Please like and subscribe. Lechon! Ito, ipapasok po natin. Ito yung ingredients. Ito yung mga basic ingredients po pag naglilitsyon. Ito po yung panglad, bawang, sibuyas, yan. Luya. Yan po. Lagay po tayo ng this is what we do. Filipino lechon. This is lechon here. Louisville, Kentucky. Ito. Yan. Ito yung sibuyas. Daon ng sibuyas kalyon. Yan pong lechon. Lechon. Tastiest lechon. Tender and juicy. Yan po pag gumagawa ko, tender and juicy. Crunchy labas. Magandang maglechon kung maganda yung araw. Yan ang lechon. Siksik. Siksik liglig sa sarap. Completos ricados. Yan. Ito yung mga secret ingredients ko na ito yung panghuli po. May hinaluan na ako kanina yan. Mga nito ginagawa ko po, sariling timpla ko po yan. Simula nun pag naglitsyon ako yan. Tatlong klaseng sekreto ang ingredients na nilalagay ko yan. Po. Yes. Stage lang pag maglechon talaga. Kuan. Okay. Nagtatay po tayo. Ito. Okay,
Lagayin po natin. Ayan po. Hanggang doon, itatay po natin. Tapos ako. Mga kabro, mga kabagis, po yung lechon. Lapit na po tayo kasi ito. Patapos na yung tahi natin ito. Hanggang doon. Tapos mag-isasala na po natin. Lilinisin lang po natin itong kalat dito. Tapos ready na sa lechon. Salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless you all. Krislord HAGIBIS. Please like, comments, and subscribe. Dito na tayo mga kabro, mga kabagis. Yan. Ito na po yung lechon. Isa lang na po kanina. O yan. Please like, comment, and subscribe. Please, Krislord HAGIBIS po, mga kabro, mga kabagis. Thank you for watching. Kung magustuhan nyo po itong paglilitsyon ko, ito po. Yan, ito po. I'm roasting pig here in Kentucky. Oh. Nilagyan ko ng kon ito para hindi gaano maluto agad. Sa Pilipinas, ang maganda yan maglechon dito yung kon, yung weather kasi lamig, tapos maganda pag summer sana. Mataas yung degrees, 70 to 80 degrees, mataas pa. I'm roasting pig here in Kentucky. These are a Filipino tradition. Used in birthdays, wedding, or occasion, or regular days. Whatever they want. If you want to taste some lechon, roasted pig. Ito po yan. Ito yan. Ito po. Ito. Ito ikan. Ito yung lechon, oh. Sunod-sunod na araw kasi na umulan, tapos paglamig kasi spring, medyo malamig pa. Pero sa next week mainit-init na, hindi pa refresh yung kasi weather, tapos may hangin-hangin pa, oh. May araw na po, mga tundi init na. Hatid ko po yan mamaya sa kasal kasi order po nila yan, eh. They order that one, wedding. Next vlog again, Krislord HAGIBIS. Please like, watch, and subscribe, mga kabro, mga kabagis, tapos yung mga nanonood. God bless you all. Take care. Ingat po kayo palagi.